Nagpasiklaban muli ang empleyado ng local government unit sa Game 2 Finals ng 3rd Inter-LGU Unity Games na ginanap sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Nagtagisan ng lakas at kakayahan ang 4 na kuponan sa kategoryang Women's Volleyball sa nasabing kompetisyon. Unang sumabak ang kuponan na nagmula sa Division B ang Team Labrador at Burgos. Sa unang sabak, nangunguna ang Team Burgos na may score na 25-18. Sa ikalawang set, nangunguna ang Team Labrador at tuloy-tuloy ng umarangkada hanggang nakamit nila ang ika-4 na set tungo sa tagumpay na may score na 24-9. Ito ang kauna-unahang paligsahan na kanilang sinalihan, kaya isa ito sa malaking karangalan ng bayan ng Labrador at sa mga team members. Yung goal namin na mag-champion, nabigyan namin karangalan yung Labrador. Tsaka siyempre sa mga players ko na mga teamwork namin, everyday practice. Sa ikalawang volleyball finals, sumabak ang Team Santa Barbara at Bayambang sa ilalim ng Division A. Naging mainit ang laban ng dalawang team dahil sa determinasyong manalo, kaya naman bumuhos ang tensyon pati na rin sa mga tagapanood. Unang set pa lang ay umarangkada na ang Team Bayambang na may score na 25-7. Nakabawi naman ang Team Santa Barbara sa ikalawang set. Sa ikatlo at ika-4, tuluyan ng nanguna ang Team Bayambang na nakakuha ng 25-18 sa huling set. Preparation, siguro ang ginawa namin talagang everyday practice. Walang mintis na everyday practice para lang makuha namin tong championship. Walang katumbas ang kasiyahan ng mga miyembro ng Labrador at Bayambang volleyball team sa kanilang pagkawagi. Maghaharap naman ang kampyon sa Division A ang Bayambang at ang kampyon sa Division B ang Labrador para malaman kung sino ang mag-uuwi ng overall championship. Ito ay gaganapin sa Agosto 30 sa susunod na linggo sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Ang mga ganitong aktibidad ay hatid ng Provincial Government-sponsored sports project sa pamumuno ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Layunin ng proyektong ito kung paano paunlarin at itaguyod ang pagkakaisa at malusog na pamumuhay ng bawat empleyado. Niza Ferrer para sa Capital News TV.